Happy, Casey? Wala pa. Ang likot mo naman, Eugene, paano maluluto yan? Nyam-nyam talaga? Hoy, kuha ka pa plato. Kumakain ka na agad. Hoy, nalamunak mo na yung rice. Kuha lang si mami ng plate. Sarap-sarap ng mga ibang ulam eh. Oh, lechon. Mamaya. Oh, tsaka ang pinakamamahaling pagkain sa balat ng lupa. Sibuyas. Hoy, nilamutak mo na. Galing ah, Kelly. Casey, oh. Si Kelly din, si Kelly. Whoa. Sorry, it's a little dark, Kelly. Okay, bigyan mo na. Good morning. Good morning, Kaale. Kaale. Rainbow, there's a rainbow. Oh, there's a rainbow. There's ate, say hi. Oh, dunga, ate, hi kayong dalawa. Oh, ate, takbo kayo papunta dito. Hi kayo, dali. Hi, dito. Smile. Ganda rin mo. Gising ng baby.